Hey yo, what's up? Welcome back. Ngayon bubuo na tayo ng PC. Sabi ko kasi nakaraan, di ba, screen record ko lang dapat pag magbubuo ako ng PC. Kaso nanghiram na lang ako sa tito ko. Pinahiram niya ako. Gawan ko ng video para hindi na ako mahirapan mag-screen record ba. Baka baka ma-copyright pa ako eh. Kaya ngayon tuturo ko sa inyo kung paano mag-build ng PC, paano lagyan ng OS. Yan tuturo ko sa inyo isa-isa. Tara na, let's go! Bago nyo hawakan yung mga parts nyo, kailangan mag-ground muna. Hawak kayo sa mga metal parts o yung case hawakan nyo. Ground lang kayo ng saglit, hawak kayo sa pader para hindi mag-ground yung mga parts, para hindi ma-damage. So ayun, unang-una sa lahat, kailangan natin yung mga tools natin nakadikit lang sa atin o malapit lang. Yung kaya nating abutin para di na tayo maglalakad sa malayo. Para mabilis natin mabubuo yung PC. Yung motherboard, pag hawakan nyo, kailangan dito nyo lang hawakan sa 24 pin o kaya dito sa likod. Huwag nyo hawakan sa mga hinang kasi baka pwede mag-short o kaya ma-damage yung motherboard. Tapos pag ipapatong nyo siya, dapat sa non-conductive. Kunyari, kahoy lang mga ganun. Huwag nyo ipapatong sa metal. Pag nalagay nyo na siya sa maayos na pwesto, so ayun, kukuhain nyo na yung processor nyo. Tapos pag ikakabit nyo to, hindi basta-basta ikakabit to kasi may arrow dito. Yung arrow na to, makikita nyo, itatapat nyo sa arrow dito sa motherboard. Bubuksan nyo lang to dahan-dahan. Yung sa lalagyan ng motherboard. Tapos eto, may makikita kayong triangle dito. Tapos may makikita din kayong arrow dito. Itatapat nyo lang yan. Dahan-dahan nyo lang. Gently. Talagay lang dahan-dahan. Pag nalagay nyo ng dahan-dahan, tapos babaan nyo na. Tapos na yung unang parts. So ayun yung pangalawa natin na parts na ikakabit. Ito namang RAM. So ganito lang yan. Bubuksan nyo lang tong RAM slot nyo. Dalawa kasi yan eh. Bubuksan nyo ganyan. Tapos itong ngipin na to, itatapat nyo lang dito sa... itong butas na to, itong hiwa na yan, tatapat nyo lang dito sa ngipin para pumasok. Yan, tapos didiin nyo, maririnig nyo yung click sound pag pasok. Yan, wala nang click, may hamag na. Tapos yung sa pangalawa, ganun din, yung butas, itatapat nyo dito sa ngipin ng slot. Una-una, bubuksan nyo muna itong slot. Dalawa yan, bubukan nyo. Tapos isasalpak nyo na. Ito, makikita nyo naman may butas dito eh, tapos may ngipin. Pag di kumasya, pwede nyo pa balik ta rin. Tsaka dapat yung DDR3, yung RAM nyo, DDR3 din dapat yung motherboard nyo. Kasi magkaiba ng yan, dito pasok. So ngayon, ito naman yung sunod natin, kakabit natin yung fan dito sa CPU. Bago nyo ilagay ito, lagyan nyo muna ng thermal paste. Lalagyan nyo kahit ano lang yung gabutil na, parang gabutil lang ng bigas, konting ganun lang ng thermal. Tapos isasalpak nyo na tong fan, heatsink. Okay, kabit na natin. So ito naman 4 pin. Makikita nyo, ayan, may 4 na butas. Dito niya siya isasaksak. Yung iba kasing motherboard nasa taas, kasi luma na tong motherboard na to, kaya dito sa baba. Papantayin nyo lang tong parang may release ng trend dito. So ayan yung next naman natin. Kakabit na natin itong motherboard sa case. Yung case natin medyo old model na siya. So pag ikakabit nyo itong motherboard, wag nyo kakalimutan yung standoff. Itong standoff. Para hindi masama kasi nadidikit ito sa mga metal yung motherboard. Kaya ito, standoff. Lalagyan nyo sa case. Okay. Lahat ng mga nag-build ng PC, alam nila yan.
nilalagyan ko ng standoff yung case bago ilagay ito ang motherboard. Ay, ilagay na natin. So ayan, kung makikita nyo, wala siyang I/O shield. Kasi nga ano nga lang to, pinabuo lang sa akin. Ay, hiniram ko lang pala. Wala talaga siyang I/O shield. Sa inyo meron yan, bago nyo igabit yung motherboard nyo, dapat ilagay nyo muna yung I/O shield nyo. Wala kasi sa akin kaya hindi ko ano sa inyo. Basta unang-una nyo, bago nyo igabit yung motherboard sa case, yung I/O shield muna. Okay? Let's go. Tornilyoin na natin. So ito, kakabit naman natin yung power supply dito sa case. Bago nyo ikabit, dapat kung yung power supply nyo nasa ilalim yung fan, dapat meron siyang hingahan kasi pag nakadikit sa dito sa case, pwede mag-overheat yung power supply nyo. Okay, let's go. Kabit na natin siya. So ngayon ay naman, yung mga wires naman, yung kakabit natin sa motherboard. Una-una itong 24 pin, sasaksak nyo dito sa 24 pin sa motherboard. Yan, siguraduhin nyo itong parang lock na to, dito naka yan, dito sa may ngipin na to. Tapos aalalayan nyo yung motherboard pag didiinan nyo, para di mabend. Kasi ito naman yung 4-pin, kakabit natin sa CPU 4-pin sa motherboard. Malapit ka. Yan, makikita nyo itong... Ito. Yan. Okay. Then ito na, kakabit na natin yung video card kasi nakabit na natin sila. Basic lang ito ikabit. Pinakamadali. Pag kakabit nyo to, dapat kabit ka. Ito bukas dapat to. Yung sa PCIe. Itong slot na to, bukas dapat yan. Tapos kakabit nyo lang siya. Parang RAM lang din. Tututok nyo lang din yan. Then didiinan nyo, may click sound yan. Wala nang click sound. Iniamag na. Tapos tuturin nyo yung naran dito. Pakita mo to. Ito na yung hard disk, kakabit natin tong SATA power tapos yung SATA cable. Zoom ko lang para makita nyo ng malapitan. Mamaya ulit kakabit ko ulit siya sa mismong case. Kung makikita nyo itong parang may pail dito, diba straight yan, tapos dito may pail. Sasakto nyo lang siya dito sa sa may pail din na to. And kung makikita nyo, yan, straight, diba straight, tas pail. Tapos ito, straight, tas pail. Iano nyo lang siya, papantay nyo lang kung saan tong butas na to. Dito, papantay nyo lang siya. Papasok natin. Yan, papasok na natin. Yan, ganun din sa SATA cable. Ganun din yung itsura nila. May pa-L din sa dulo. May kurba. Tapos may kurba din dito. Papasok nyo lang. Papantay nyo lang siya. Yan. Binidyohan ko lang ng malapitan. Pero hindi ganyan yung final na itsura niya. Kasi lalagay ko pa siya sa case. Binidyohan ko lang ng malapitan para makita nyo mabuti. Tanggalin ko na ulit.
Kasi lalagay ko na yung hard disk sa case. So ayan, nandito na tayo sa pag-i-install ng Windows 10. Pag ganyan na lumabas sa inyo, click nyo na yung next. I-click nyo lang yung I don't have a product key pag wala kayong product key. Dito naman, i-check nyo yung I accept the license terms, then next. Yan, dito naman custom. Dito naman, i-click mo kung saan mo gusto ilagay yung Windows 10 mo, yung OS mo. Pag na-click nyo na yung drive na kung saan nyo gusto ilagay yung OS nyo, click nyo na yung next. Then ito, na-install yung Windows na. Medyo matagal to, kaya i-skip na lang natin. Pag natapos na mag-loading, ayan na, isa-set up nyo na yung Windows 10 nyo. Dito naman sa part na to, kung gusto nyo lagyan ng password yung PC nyo, pwede nyo lagyan. Pero kung ayaw nyo, next. Pindutin nyo yung next. Choose privacy setting for your device. Pwede nyo siyang i-off. Kung gusto nyo, pwede nyo rin i-on. Hayaan ko na lang na on. Accept. Then pagkatapos na itong we're getting everything ready for you, ay na, tapos na. Meron ka ng Windows 10. Then update nyo na lang yung Windows 10 nyo pag nasa Windows 10 na kayo. Tapos lagyan nyo na lang ng driver yung mga video card nyo. Then ayun, pwede nyo nang gamitin. So ayun, natapos na natin yung pag-build ng PC. Nalagyan na rin natin ng OS. So yan, tapos na tayo mag-build ng PC. Nalagyan natin ng OS. Maraming salamat sa panonood. Ganun lang naman kadali maglagay ng OS. Wala nang iba pa. Basta kailangan nyo lang ng USB na may Windows 10 na laman. Yung wala na dapat na ibang laman. Para pag sinaksak nyo sa PC nyo na bagong build, mag-aano agad, lalabas agad yun sa Windows 10. Pag di naman lumabas agad, pwedeng pindutin nyo ang F12, i-click nyo lang na ganyan hanggang lumabas yung BIOS. Pag lumabas na sa BIOS, hanapin nyo lang dun yung flash drive. Yan, pwede na kayo mag-install ng Windows 10. Ganun lang kadali. Kung sana may natutunan kayo sa bago kong video o naintindihan nyo yung tutorial na ginawa ko. Maraming salamat sa panonood, and then eto na yung mga shoutout natin. Maraming salamat. Peace. Purchase your tracks today.